Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga urot ti surat, ti pagkasalitaan ni Susan, nga pinauluan na iti innagaw. Kunana to'y, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong naming, tenak manin naglako iti ikan. Wen manong nami, iti sentro ti syudad, magusgustuak manong ti managlako. Taore agat ikanan. Magustuhan naklatamat nga gatangan, manong nami, dagiti mga obsina, nagrunan ako sa nga dandanin, panag-aawidan. Presko mat manong namin tilakok at mapangko dalunan nga katangin nga mismo iti igid di baybay. Nagruan na kasta nga panagdaraklis. Apo, nagpipintas man nga yellow pin manong namin tilakok. Wan, mesa-mesan to umasadag kanya. Uy, adda ni Susan. Basta adda ni Susan, adda ikan. Kunada na ko ha, dagiti mga obsina. Yan, Susan. Sag mano ita, nalaka lang sir, basta sika. Sir, sino takadwam? Girlfriend ko. Girlfriend mo sir? Uy, abang gawin nga mamati. Kras ka pa met nga rod. Ana? Angaw ko lang sir. Apa yung payasawam? Ala ni sir, di na maamamang pangibagakang ka nga. Paluak. Balo ka? Di maililiw ka nga ron. Gagangay sir. Hala, gumatang kang sweetheart. Nung talaga gumatang ka. Kat makaaram sa datag, laklakot ikan. Oh, pastos. Pangit man nga ron, saan tagabagay. Hala, gumatang kang ron. Ikilo man naman isa. Pag gusto sir, 3.5. Nagtakla ya. 3.5. Sige. Bayad ako. Kahit gumanat at darling ko. Nakamisuot pa, sir. At dadamon ta pumangit ng bisuot. Nato ko na? Kaya mo tutumpain ka? Sweetheart, hamo tutupan. Dadaglakot ikan. Kalanglang siya, kalanglang is. Alamam, nadalos na di pagsapulak, o reman nalangkis nga nalang siya ako nam. Nalangkit nga, may rusok talangkis na. Kasi si kabayat ako niya. Alam ko pa ipang suplik, sir. Punwak tulatan, dadunak tulatan, basta disupli na, bubatang aktumanin. Umaykan sweetheart. Sige. Bitbitin na ito niya. Alam ko, bigas at ibang bitbit. Apa nga gumatang katiikan. Katiba mapantang at dinner. Hana, itawas ko labasit di balay na. Sa tanto ang mga dinner. Manong name kinusilapak, may susurot ko ti kusilap ko di girlfriend ni Sir Nelson. Kung naman na pintas, uyawan na kidi ngaglaklakot ikan. So na nga ron, kapot ka din na mga opisina. Hoy Susan, sir, gumatang. Ala sir, alam na tamin ng sir. Badi doon na Apa yung bisuota mo ya? Dadya man, girlfriend ni Sir Nelson. Di Vanji. Apa Vanji na ka na, sir? Nabit na pa eh. Daman kurso natin pa kasla sandag bagay, sir. Napimpintasak pa yung miso na iya, sir. Ilalaluan mo iarwata. Padasak tuman tumig glakot ikan nga nakarwatak tagitam. Napimpintasak akin, dahil nga panji. Padasak tuman nga pwesto agarwatak to nga nabintas.
Bundo irantak to sir ti umay nga saan nga aglakot ikan. Apay nga rod, di ba no, dan susan nga da ikan? Niwit sir, aman, basta. Nakunak nga agawik ni Sir Nelson ka na nga panji kita midek. Ano ta ko na? Awan sir, siyak lang, accessel pa. Ala na. Ano ito nung natang dami na tabaya, katang ipautang mo da duma. Ala na sir, kakaiso na nga dahil tulat pag sa pulak, sa mo utangan. Kedua na kiti anak ko. Balo ka nga talaga niya. Kuwan. So, ang kursunadam ni Nelson. At ngamin karit kanyak, sir. Karit nga niya. Kada jay na may andar jay nobya na. Pananglais na kit dun kanyak. Naglaklako ka kanulang tiikan. Anong harap ti karit ken ka? Agawek ni Sir Nelson ken ko na. Hanya? Tutupan na ka nga ni Nelson. Manong nemi napanak nagpasyar nga sa anak nga naglakot ikan. Inarawatak ko na. Buhay. Ta sa anak nga nalaes. Sa anak nga agat ikan. Dinikusak ko na. Apag iso manong nemi nga agruruwaran di kiti empleyado iti makadano na magmagnak nga mas asideg manong nemi di makitak ni Sir Nelson nga awan kaduana. Saktikit kitain na. Di na mo siguro nga sak di Susan. Umis-isa man. Hi, kunan. Hi, Sir Nelson. Sila kita ka na. Ni Sir Nelson man. Si ka ni Susan? Oh, and shock. Pindas ka magayam. But sir, apay, apay may kaman kita nga awan ti lakob kay kan. Kahit ko nga ron nga agarwatak mo tapno saan nga ibagbagada di girlfriend mo nga agat lag-esak nga agat ikan. Saan nga agat ikan nga peso? Nabanglo ka. Kaya napindas ka. Kaslawang pa'y talong anak mo. Lord, sir, dududwat anak ko. Kadi, papanang nga ron? Awan, nagsapsapo lang nga ron ti mga i-date ka niya. Kahit mo i-date ka. Iso nga nagsapsapo lang ti mga i-date ka niya. Ngayon kasanon ni Vanji. Awan ni Vanji, absent. Mega, taktik. Sigurado ka? Awan. Kasanon namamo ni Vanji. Sana mamuan. Let's go. Jadit ko sek. Mayan. Dapan kan Susan. Ako nagtinakam kumano. Nagkras nga dakos ni Sir Nelson kaniya. Napintas kamot gayam ko na. Kurang na lang ibaga nga napimpintas kang minipanji. Tulogamot. Tilangan sukog ti barokong ko. Awang kastoy na yung Vanji. Di kinawas na hindi kiti legs ko. Manong, agkatayag kami kay ni Nelson. Idin to ta basbasit ni Vanji. Inugat na nga dagos manong nemi tiri daw ti kotsena. Mabiglang pakandarag Sa ako yun to aircon kit napudot. Agtutura ka lang, ha? Abay gumangganat ka. Sino? Si ka, sir. Kahit ko nga rudin nga makadanon ta ti papananta. Pangimpanam ngamin ganyan. Sa tinutkayat mo. Dahil dyan ni Vanji ni kit-kitay na ta. Hana? Ayun na. Ala ni sir, kas na uli kigtod na. Abay, numaamon ni Vanji na ito nga pa nag-date ta. Kabutag mo? Nga mapuka mo iso na. Baka nalalay ka kamiso na, sir. Nalingan niya. Siyempre, na-experience ko. Iso na nga Napaidam dahil nga babae. Kahit mo, sir, hama pa'y nagaraw. Sampay, napaidam nga rin. Kahit mo siya, sir, ura mamin kayak. Uwan manong nemi nakaprang-prang ka. Tatalaga nga kras ko, hindi pa'y laing ni Sir Nelson. Uwan manong, hindi sanda pa'y ngagnubya,
agnobyo kada nga Vanji. Manong nemi nagluganak indra kap kontrida o anong nemi kat naglugan maten. Ni kat tilo ko nga Sir Nelson ente inawid nak inamalan ng dagiti lips ko. Ah, um, mm, Sir Nelson. Nelson ko nang natangan niya. Susan, nakimas na kiti lips mo. Talagamot ka na imasak. Let's go. Nuti pa pananta. Basta, let's go. Napang kami manong nimiti may sa nga restauran with hotel. Damok idi manong nimi kat mangan kami iti restaurant ngem room meten ti bagbagan. Sa agur order meten manong nimi iti maipanto. Iti uneg ti kwarto mi nga mainum ken makan. Sumusutak metlat taken kuana. Buhayin manong nemi, dada kami niti may sa kwarto iti dayta nga hotel. Dagos nan nga inuksub. Tilong sleep na manong nemi. Kalpasan na. Inawid na. Kat inamalan naman di kiti bibig ko manong nemi. Inigkaman na tiyag sumbager nga pingping ko. Kat kasta unay manong nemi ti panang nut-nut na kadikiti lips ko. Balsik mo na. Susan. Nakimas ka na talaga. Kas kaimas tilakom nga ikan. Kadi, nagmatyo ka, Nelson. Pinaprusak mo ti barukong na. Sa ako inagkan manong naming syakti mo nang magkadigiti. Dahil ti barukong na. Susan. Ang galing mo. Sus. Manong name, kabayatan nga lalailuwag ti barukong na isumatan tinakaamungan ng nangikat terwatek man. Sana inikat tilak manong name ti brak. Naregreg ti bra manong name kung natin nakapinpintas ti sukog na abarukong ko. Nagpintas. Kasla virgin pelayang ti barukong mo. Dagiti mansanas mo. Susan. Nelson. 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 Nabayagan nga arapahap ka. Kinapudno na. Sudga po na kang kanahinak ng maglawak ti ikanta kahit kala makita. Kinagyaman na tatinutupan na. I love you, Nelson. I love you. I love you too, Susan. Talaga? When? Saan ko na kayat pa ni Vanji? Sikan di kayat ko. Ori balo ak. Nga duat anak. Sinakruin ako ngayon paida iti kama manon neminikat nan underwear ko iti baba. Opo, na si magpatin manong. Kalpasan na. Manganin ti kayat. Nelson. Kasladigo ti sinigang nga yellow pin. Ar-arong over ko. Sir Nelson. Nelson. Ang galing mo, Nelson. Nakamay-mayat manong name iti pa nagsip-sip na ko na. Sa nakagat-kagatan ti pa nakapingping manong name dagiti bibig iti baba. No kasano ti panangamal na kadagiti bibig ko iti ngato, panang nut-nut kas tamet ti panang nut-nut kan panangamal na kadagiti bibig ko iti baba. Nelson. Panahonel. Duwa nga tawenin manong nabaluak. So nga talaga nga mawawak. Ita lang nga mapasamak kaniyak.
Kang kanin nakmet di asawak manong sa bali ni Nelson. Ibang iba. Oh, Nelson. Pinakabaybayag iso na iti babamanong. Magustuhan na launa itagsapsap ti ulo. Ulo, tinatuno, wano nasigang, wano nalingta, nga ulo, manong name iti yellow pin. Nakaimas tila akong maikan. Kasmet kain ti kaimas mo. Oh, Susan. Oh, sa Nelson. Oh, panak man Nelson. Oh. Nakamay-may at pandangan naman. Binugwak ngamin nga nalaing. Siyempre, at damay sa nga oras, sipot nagdigusa. At damanin, bang ina. Isong inimas naman. Yung pangatunan ti ulo na kita isait manin manong name iti duha mansanas ko at adamanin ti asog ko nang runa lang arudan manong idi isarek nan ko nam. Uy! Son? Abay, sakit? Dakdakil ka na. Yung di kuha tasawak. Kaslak lang na virgin manin. Pasensya ka. Diyak, impact daar ni mo na ka. Nga talagang dakil ka niya. Oh, magustok, Nelson. Oh, paspasa, Nelson. Isagad mo. Nelson. Sa nagbabawi manong nemi nga nangagaw kay ni Nelson, manipod kay ni Franchi. Nakaharitak namin, manong. Iti kasi dyan nga kina suplada da dyan nga Franchi, panang lais na kanyak, naglaklako lang ti ikan. Agawag kan ni Nelson ko nagpaseksi ako na. Hopo, yung may nagmutan nga dagos in-check-in ni Nelson kat ni kastawa na yun, tiba nagkabalyo na kanyak manong kat ni mapanakmat manin na Nelson. Asa, namintlo ka na. Uwain, kat kahit ko may patak, kat ison tumatan ti pa nagsabat ka. Pututan na, Nelson. Uwain manong nemi, gasta unay, itinak pa na kaitayok. Uwain, kat nagsabat kami at talaga. May kapat kanya kun kat damo na pailaeng, kasta unay ti panagdayas, panagpuritak manong nemi, timpog siit na kanya. Nakabusbuslon. Kabuta na bayagin. Nabayagin ni Tinodi. Tatimat kayat ni Vanji. Ang takayat mo pala nga ni Vanji, kada dakon. Saanin? Nagbalagi ka nga nangagaw, kanyak. Manipod kang kuhana. Ore balo ha? Nakangabali nga paano ka? Naiwas ka. Kayat ko, kapututan ka. Masuportaram lagi di, tiputot mo kanyak. Ang bikid din saan. Dadi mo kandi kayat nga ikasar ka. Ikasar mo tikas kanyak. Balo, high school graduate lang, aglaglakot ikan. Nyata mo, bakag balinto na dakal nga negosyo ta. Di pa naglako iti ikan. At dalagit po na, Nelson, napikit na saan. Kayat ko marinel. Siyak mo taking nato, Nel. Sige. Sige. Ada nagtugtog man. Nagtanekstorbo ka na ta. Dito order ko nga. Makan, mapulutan, kin mainom. Sudaitan. Mabiglang ha. Isalapos-lapos ka ng sumarang yung kuha na. Ang damit tuwalya. Sige, amit. Sige, tagulas. Dinokdan na tiri daw manon nemi kat insurrect ti bellboy, hotel boy, ti order mi. Kit-kitay nak ti loko. Miss Isen. Abay. Napindas ka, ma'am. Bagay kayo. Naloko na ito yung hotel boy, Agkursonada kanya, Nelson. Sa sino kami ti sang agkursonada kang ka, kat nagkursonada akpay. Kamok kat saan na si ka. Nainlapa ka talaga kang ka.
Nagano na ni. Nakibas ka. Ngem uminom ta, ngagpulutan pa laing, ha? Kaya't mo, bukbukak ti arak ti bagim sa kusepspan. Sayang ti arak. Nagpapas kami manunemi kini Nelson. Idi nga nagmalem kan nagpatnag agsipod na nag-overnight kami. Ang problema kada iti anak ko manunemi tayo talag ko iti lula da. Ti mga katugangak nga babae man. When nagpatpatag kaharag na basit lang manulang wala nga oras siguro ti turog mo. Kaslasaan nga maulit ti amin man. Kaya kabigatan na manunemi intulnog na mismo ni Nelson dito'y balay. Apag isumit man nga adda kiti anak ko kaduwatan ni Lola da. Ay, anda ka magaya man susan. Wala nang. Ay, nagit anak ko. May kayo. Sarapok ka na kayo. Mama, sino siya na? Ni Tito Nelson. Tito? Dito ni Alex. Dito man ni Girly. Hi, kumusta kayo? Sino siya na? Mama? Suti. Asawam? Asawak to. Kahit siya? No, kahit baklagin di. Ni gwapo. Dakot siya na. Bakla. May mayat angim dia di papa. Dalot masasaw yun. Kini, nagkuskusila pa ni Lola yo. Kung punayin nga kwa. Mag-asawa ka man in Susan. Nanang, 2 nga taon mo tin nga balo ka. Wala kita. Sabi ko maata. Hanggang agbidot, panakapilim. Padang pilim kini Nelson tinagang ko nana. Mga no, pag-ang-angan nakalaing. Kaslasaan na kaming mamati, sir, nga kahit mo ti manugang ko. Maglakla ko lang ti ikan na ito. Mukha, tayo sukarat pa nag-amumi. May na kami laklakon yung bisina. So nga nakikita kisuna. Nanang, dumahanon kami dito, onig. Thank you, ati panangayuan nyo ka na kiti anak ko. Alawan, hanggang mo pa naglakot ikan ita. Yun to nung malam siguro na nang. Uraik to na kita sang iti malam. Sak mo pa naglakot. Manong Nemi, ba't yung agawid ni Nelson? Pwede kagawid. Sabado ita ang ulo bisina. Adamat lahat ay tugtugot ko nga pagsukatan. Napinas na lugar yun Igit di bye-bye. Kaya napinas nga ron. Ay nga ron. Mangal daw ka ba dito? Mangal dawak pa Kanang ka pa Si Kamad. Naman. Mangal dawak. Sakto agawid mo ito noong malam. Di umi-ore umiyan ka. Domingo yung tumbian. Ako pa yung opisina yun. Umiyanan. Ano na ito yung balay? Balay yun? Balay mo ka rin di asawa? Ngun mo kas pagarigan tag-asawa ta. Agneted to Siya ka ha? Nung magpangidakder ka, tinakdak ka balay dito Agnegosyo ta. Ano negosyo ta? Aglakot ikan. Aglaklaw ko ang orti ikanin. Nunas ka nga sa among isursuro. Ilogan mo. Gatot ikan, agagangkat ka, sa mo pagsaka na ito tiyandaan. Sa pulat lugan. Sino nga ito driver? Mangalat at empleyado nga driver. Ngayon madi no gwapo di driver. Baka agawad na kakanyak. Naling kang umagaw kit, baka agawan na kamit kanya. Ket kasta nga root tinapasamak manong Nemi kaslagang angaw laeng ni Nelson. Ngayon nagkanak tipuunan manong. Iso nga talaga, mismo manong Nemi tinagipasdek iti
pagkumpraan. Gandayan na manong nemi, dagiti mangalap, kahit siyempre, ti kondisyon, nga itad na dagiti puunan da, iti kondisyon, nga ita kami, iti paglakwan da, no, kapudang mapanagkalap. Kaya't nasawen manong nemi, itad mi amin masapsapul da. Ultimo nga igatang datidsin nga malunan da. Itad. Sa ito aglakodan, may kisay tun sadya. Kat manong, adot na ngayat. Nangarunan lang arudan, manong nemi, idi, adot di kita kasapulan iti bangka di motor. Boss, no, ikanak ti bangka di motor. Agbalik na ka-loyal ken ka. Kaya una, mano masapul yun, mano kayo nga makasapul. Ato kami, sir. Endo kami, sir. Nagkakit kami, bukod din nga bangka di motor. Ape nga bukod yun. Tenten kami, sir. Baka malugi yan. Haman, sir, baya. Makadayo kam no ka mapanagkalap. Umadudi kita ikan nga gatangin nyo, nga ibagsak yung kadigiti tiyandaan. Saan nga napupuutan manong nemi nga dandeta nga negosyo? Nga mabalatamat mga opisina, manong nemi ni Nelson, kat siya kung tinag-manage, siyempre. Hanin nga, sana kung nga bit-bit-bit pa, yung nagsusuon, manong nemi, iti timba, nga pagkikarga at kadigiti ikan nga sursur. Siya konti pa nakabos. Adumat digiti natulungak manong nemi natulungan mi nga awan pagtrabahuan na nga kalukaram. Naging ka nga pati ti katugangak manong nemi nga bakit kat nagbalimpay ng empleyada. Kem kunana kaniyak. Malakip ko gayam susan. Nanang. Di mata adda kumaranta ni Nelson nga mga sawakan ka. Ne. Dahil impasdag na nga negosyo kat di nasamot malagip di mga kasarkan ka. Yung bagbandasan ka, siko. Gapot kinabisi minanang, anang nga malaglagip data. Ngayon ba nyo, palagip ko to. Una aglib-libiin kayo. Dakilabasol data kiniapot Diyos, din na kayo nga awan ti kasar. Baka matno, adda sa bali nga babae nga ikasar ni Nelson, nga saan nga sika. Baka pagbalinan na ka lang nga kabit, nga sika timang manage na negosyo na. Pagsalita amin to nanang, akong pagdanagan nyo. Iti na minsan manong naming umay na kalbasang nga nakapagpapas kami. Yung palagip ko. Intong kanong ikasarnak. Anana? Intong kanong ikasarnak ko na. Libeng karim nga sawan na. Nelson? Awang ka titarang tamang ikasar kanya? Mo pala panpanutan data. Tinasken ka na negosyo. Nga pagbimbingayan tati ganansya. Diba? Saan ka naman nagrigatan pa yung mapanagsursurso? Saan da kang lalaisan hindi kitagip? Dadumat na nga manglalais ka. Nagpudumak ka niya. Nagsinumbianan kay kadi ka ni Vanji. Tunak malanuhan mo kayatin ni Vanji. Hanggang mo pa nag-break Ana? Hanggang mo pa nag-break? Nagtultuloy ang nubiyak ni Vanji. Anya? Katuwin. Di naman amot relasyon ta. Kat numapang ko ibaga. Di mo lara kami dinin. Nelson, kunak man lang ayatan na. Si kami lang mangibagbaga na imasak na pimpintasak ng dahil ng Vanji. Sorry. Awan ti plano ti piyag ko. Ti mga asawa iti may sangabalo. Pak! Tinong panak? Magsabay ka nun ko.
tinanggal na ti imak manong. Isublat ko ti mesa ng tinanggal na. Huwag mo, sa mo ulit ang timang kanya, ha? Sikapan na nakatumpa kanya. Tagas naman ti bagbagam. No kung may bagam, ngayon mo na ita, tayo nga magkarelasyon na ka. No kastamit lang, saan ka nga papakita? Kasunod ti, nagpuunak. Di sublikan ka. Ioray mo lang. Mano amin? Ibagam, ti sublikan ka. So, saan? Sa kalaumay dito'y, no mga mailiw ka kanya, gaputan ng Vanji kat sana nga maitad kinamirhen na ka. Sorry. Yung pagtultulagan min kini Vanji, iti pa nagkasarmi. Nagbabawi kan to, Nelson. Babawi kan to, kasto yung naramit mo kanya. Ingkarim kanyak na sawain nak. Ingkarim kanyak na nakasaghan ka mga kasar kanyak o ribalo ak. Ngim sa amot gayam. Pumanaw kan. Kat mo tiyong puunam. Basta lakid sa mga natin. Inutak ng bayadan ka. Tsaka ko nakasapulan tikas ka. Pumanaw kan. Nasakit man kanyak, iti pa nagsinami ni Nelson manong. Ngam awatek ti kinapod mo. Numaminsan manong naimi katyak mat kidi ba balaw isuna. Kanakaskas daw ngamin tikas kanyak abalo. Nga danin ti duwang anak kat asawain tikas kini Nelson. Ngam saan nga balik ko nak? Tadakkel mat tinitulong na iti biyak ko. Dakkel tinitulong na ko nak, manong naimi. Nagsipod ta. Siyempre, nakapagnegosyo ha. Gapuken ko ang. Iti agdama, manong nemi, ket nagtutuloy tinegosyo. Dumakdakkel maten di kita anak ko manong. Awanen ti planok pa nga gayan. Numampay, mail-ilaw akmat. Naudi pa nagkita mi kini Nelson, manong nemi, idita. Itad kun kang kuha na ti ultimo, maudi. Apakakumpletuan, tinagastos na. Nag-asawa da ka nun, manong nemi, kini Vanji. Kaniti may isang aldaw, manong nemi, nasang ilik isuna. Oh, Sir Nelson, tamang pa eh. Umayag ko mong gumatang tiikan. Di orahim nga, adadigitay para lakok o may jubisina yo. Kahit ka makita. Apay, babawi ka nga ng sina kanya? Agbabawi ka ng asawa kini Vanji? Nagalas tugali na. Di kahit na suwin nga talagang agbabawi ka. Kumusta ka? Di ka mailiw? Tungpain ka kahit mo. Awanan kanya tayo, Nelson. Imbilang ka ng pimusay di biyak. Sa baling nga Nelson, di makikita ka estranghero. Di ka pa wantang yung pong agasawan. Kanin, umanayin kanyak di kita nako. Magkitak tinaran niya ka masakbayan na. Ano naman nga rin ado nga ganan siya? Ado man di kita tultulo nga. Sige. Lakwan na mga ortikan. Saan kang ilakwanin, ilitad ko kang na libre. Ngayon dahil ito hindi mo di ngayon may mutoy. Maperdi tila aldaw ko nung makita ka. Saan ko matang nga nakikita manong na yun? Huwag, diyan ka mo. Nanyamit itanti biyag na. No isoda pa lang kini Vanji. Ang tinaodi nga damag ko manong na yun kat awang kanupay ti putot na. Ta hang kanu akayat ni Vanji ti aganak. Wuno, adda kanu diferensya na. Nabalin siguro manong naming nga dahil tamo tinaalan na nga nagpasakit kanyak. Dahil tulay bakik ti kanay kayat na manong nga maong kaim ti panggap na mga kasar kanyak. Dito nga rod manong naming ti pakasalita kakas paset itigal man laeng nga ko kinayat na tiyak tupulos malipatan. Thank you. Iti anos mo nga nang ibasa. Thank you mat kadagita nagdangag ka nagbuya ka nagkomment. Salamat po kata kay amin nga sa pada. To'y agyaman nga pagaya mo Susan. Jay inagaw mo,
nagsublimat lang ka dahil ng agawa mo, ya. Unang saan damot kayo nga nagsina.